Good morning po sa mga fans na nanonood aking cooking show. Ngayon po ay gagawa tayo ng morcon, tamang-tama sa Pasko. Usually po kasi ako nakatoka ng gumawa ng morcon, menudo, okay? Yung misis ko naman, siya naman ang in charge naman sa relleno, sa asado. Sa ngayon, ipapakita ko po sa inyo ang paggawa ng morcon. Ang kailangan po natin, beef, ang sinabi sa akin ng kaibigan ko, round eye, o eye round, whatever, kung naman yun, okay? Kasi malambot tayo yung karne na yun, okay? So, kailangan nakahiwa na siya, no, pang morcon. Tapos, kailangan natin ng hotdog, okay? Kailangan ng carrots, kailangan ng pickles, okay? Cheese, siyempre, hindi mawawala yung cheese, egg, kasi na medyo messy tayo ng konti. Yung saging, optional yan, pwedeng ilagay yan, pero kung kasi hindi lalagyan yan. Yung cream, hindi pang morcon yan. Ito yan, no? Yan, ito yan sa fruit salad. Okay, simulan na natin. Dapat yung beef nga pala, nakamarinate na yan. 2 to 3 hours at least. Ako yung minarinate ko overnight, parang lasang-lasa. Saan natin mamarinate? Pwedeng sa lemon, tsaka soy sauce, or kalamansi, tsaka toyo. Diba? Ito, overnight ko ng na marinate ito. So, pwedeng lagyan ng sangka. Ang ganda ng pagkakayo. Yes. Lagyan natin ng hotdog. Lagyan natin ng cheese. Okay. Yung dalawa na nalagay ko. Yan. Lagyan natin ng carrots. Okay. Lagyan natin ng pickles. Yan. Sarap-sarap yan. Okay. And then, syempre, ang closing natin, lagyan natin ng, ano tawag dito? Hard-boiled egg. Okay? Soft-boiled pwede rin, kaya lang hindi kina-advise lagyan ng soft-boiled eh. Pangit ang dating eh. Alright. So, sasara ko na. Tignan niya, paano sasara yan? Oh, ang ganda-ganda naman. Actually, yung length ng morcon niya, yung lapad, you know? Nasa sa inyo na yun, as long as mag-close yung mga ingredients, kailangan huwag lumabasas. At saka, sana, yung walang butas. Okay? Yung pinagawa ko ng morcon ko sa expert yan eh, sa Mang Romy. Mang Romy, expert ka talaga. Okay, so natakpan na natin ang ingredients, ang next na gagawin natin, talian na natin. Okay? Ito, makantali. So, let's start dito sa dulo. Yan po, no? Okay, saan po natutunan itong pagtatali ng morcon? Okay. Ang technique na tawag dito ay bars. Ano po yung sinong bars? Bara. Okay, kasi hindi ko talaga alam paano magtali ng morcon, pero tignan natin kung kaya, no? O, see? Hindi lang teacher si Sir Alex sa math, tsaka physics, teacher din ako sa cooking. Di ba? Tignan niyo paggawa ko ng morcon, no? Napakasimple. Siyempre, nagsisimula pa lang tayo, kaya, yan. Oh, see? Natatali naman siya. Okay? Then, pagdating sa dulo, medyo ipitin natin. Okay? And then, balik natin. Okay. Napakaganda ng pagkakatali. Oh, see? Siyempre, kahit beginner ka pa lang. Ako, beginner pa lang ako. But I've been doing this siguro for 10 years na. Okay? Siguro, okay na. Kaya ko na ito. Yan. Ganda, di ba? Na-close na siya, and then tali na natin. Okay, alisin ko lang yung dulo. Okay. Nga pala, binabati ko ang aking misis, Jesseline, at saka ang aking anak na si Eliza. Love you! Merry Christmas and Happy New Year sa inyo. Okay, so ito, tinatali ko na ha. Okay, tali na siya. Hindi taling pa, taling sapatos yun eh. Hindi taling, yan, tali na. Yung ginagawa niya, no, sino masyadot sa kusina? Chef Logro. Yung Chef Logro kasi, ginagawa niya, iniikot pa dito. Ako hindi na kailangan eh. As long as close siya, pwede na. Okay. O, see? Eto ang tinatawag dito, morcon na mga macho. Kita niyo? Kita niyo ito? Okay. So, listen natin. Okay. Ayan. O. Okay na. Huwag lang masyadong maraming sa akin huwag masyadong maraming flour kasi ang problem niyan, masyadong magtitikan yung sauce natin. Okay, mamaya, gagawa natin ng sauce. Okay, for now, okay na to. Tapos, ilagay natin dito.
Okay. Anong kahibahan ng dalawa? Kanina gumawa ko ng Morcon, nakalimutan ko yung cheese. Ngayon may cheese na, ginawin ko pa. Kasi mamaya kita tayo ulit ha. Maraming salamat. Ito po si Mr. Alex. O Sir Alex na lang. Okay. Thank you so much.